So now I'm not cooking. Yay! I'm so happy. Gulay from the garden. Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, everything. Kumusta po tayo dyan? It's 6:17 ng umaga, di ba ang aga? 6 o'clock ng umaga. And magandang hapon po sa inyong lahat dyan. So, ngayon, mag-ano tayo ng orange. So, mag-wash tayo, mag-juice tayo ng orange ngayon. Iwawash ko lang po ito. Gamitin natin yung nabili ko na juicer. Start making juice. Kailangan kong bumili ng maraming oranges kasi masarap talaga pala siya i-orange. Mag-orange ka. Mag-orange. Masarap i-orange. Masarap siya i-juice-juice, guys. Yun. Ang sarap. And then, ilagay mo siya sa refrigerator. Ang bango. Ang bango, guys. Grabe. So, yun. So, first time natin itong gawin. I mean, second time. Pero ito siya. First time natin itong gamitin. Alam kong ganito siya. Binigay ni Tami ngayon is tag-add siya ng human food. Binigyan niya yung pagkain namin. So ngayon kakain na yung mga alaga namin dahil it's yummy. Pag hindi yummy, hindi yan kakain. Hala, did you cut something for the cat? Not yet. I will. Because somebody is there, I know. right here waiting. Hi, little boy. Naghintay talaga siya, oy. Misty! Misty! Come on, Okay, monkey! Come Now on! your turn. Come on, good girl. Go eat your dindin, num num. Go eat. Go eat your dindin. Num num. He's getting closer. Because as soon as I said, okay, little man, I was trying to get up and closer. So smart, oy. Okay. Okay, He's let's going. go. He's going over there. Look. Go follow daddy. Go follow. Color him. Oh, it's so cute, oy. Tapos na po kaming kumain. And, yan, ininom ni Tami yung juice. And sabi niya matamis. Of course, matamis. Kapag isang inuman lang matamis, dapat talaga lagyan ng konting tubig. But anyway, andito ako sa office.
nagka-transfer ako ng clips. Bibili po ako ng clips sa Amazon para easy na hindi na ako maganon-ganon. I-clip na lang siya sa bag. Yan. Pero may kabigatan din ba? Di ba dapat? May kabigatan siya. May nakita akong groundhog sa labas. Papunta yan dito ba? Saan yan? Nandun ba? Tumakbo. Tumakbo ang buang. Kalau katakbo ka, kailangan na namin i-cut yung grass. At ang ganda nito. Oh. I think yung pangalan nito is dehydrangea. Yan. Sobrang lago, kaya kailangan kong i-trim. Pero hindi ngayon. Sa fall or spring, yun. Kailangan kong maglinis. Kailangan ko yung putulin, no? May tumubo sa gitna. Lumaki yan, guys, oh. Malaki na siya. Diba? Maganda yun siya. Kasi color. Lumaki na. Kailangan ko tong i-trim dito, oh. Ito siya. Putulin. Ganyan man yung mag-trim. Putulin yung mga matataas. Saka ito, oh. Nag-ano na siya, nakahiga na sa ground. Ito din sa sobrang laki. Look, ang ganda ng halaman na to. Magandang pa-picture. Look, ang laki, di ba? Ang laki at ang ganda. Look, maganda talaga yan. Di ba? Maganda dito pa-picture. Lumago man ito, oh. Nagbunga. Balik-balik pala yung bunga ng rose, no? Balik-balik pala sila, look. Nawala yung mga unang bulak. Ngayon, bulaklak. And then ngayon, meron na mga bago, oh. Bago. Maganda talaga magpipicture pala dyan, oh. Maganda yung kahoy. Dehydrangea. Tsaka ito din. Good combination ba? Nawala naman si groundhog. Umalis. It's already 1 o'clock and si Tami hindi pa nakauwi. Kasi, ay nako, ewan ko na lang guys. Kasi, tika ano to. So ngayon, kaya wala si Tami dito. Dahil, oh my god, ano yun? Bakit? Wala si Tami dito dahil tinawagan siya ng biyan na ng kapatid niyang babae. Yun na naman. Nag-defrost ako ng shrimp para kakainin namin mamayang dinner. Para pang dinner namin. So, yun, labhan ko lang. Naglagay ako dito ng maliit na washcloth para ito yung gamitin ko pahid-pahid dito. Kasi, nasasayangan ako sa paper towel. Yung paper towel ko yung gamitin ko pahid-pahid dito. Andin tapon. Andin ko ano naman ang paper towel. Yeah, ang mahal ng paper towel, guys. Gamitin natin yan para pahid-pahid lang dito para pang kuha ng basa. So, ito na lang. Nilabhan ko para hindi mabaho. Yun ang nabalabahan, and then pugtaan. Hindi dito yung gamitin pang linis sa counter, ganun. Kasi alam nyo naman, kahit naglilinis ka, may mga alikabok, lipad-lipad. So, kailangan siyang linisin palagi. So, yun. And maghanap din ako ng pasta para may makain si Tami. Ay, tinawagan ko si Tami, sabi pa niya, ngayon lang kami nakaabot kasi meron siyang vet appointment sa vet. So, sabi pa ni Tami, ngayon pa kami nakaabot sa vet. Natagalan daw kasi matagal yung matanda. Hanap tayo ng pasta. I think wala ng pasta dito. Mayroong pasta ba? Kasi wala ng pasta. So, kuha tayo ng snacks. So, hanap tayo ng pasta. Okay, meron tayo. Oy, iba man itong pasta na to. Puro the same lang, oh. Yung ito yung lutuin ko, pero same lang. Let me see. Ay, ito. Ito ba? Ano to? Inspire na ba? Expire na ba to? Tignan natin. Parang hindi ko to nakita. Parang matagal-tagal na to.
Kasi si Tommy kasi mahilig bumili ng marami. Look. Okay, andito. Best used by July 27, 22. Okay, okay pa yan. 2022 pa pala, next year pa yan. Ngayon, ang daming ano. Hindi ko alam gagawin. Ay, ang daming ano. Sabi pa ng biyana ng kapatid ni Tommy. Sabi pa, oh, it's time for lunch. We should go out again. So, sabi pa, it's time for lunch daw. So, lalabas tayo, magbili tayo ng pagkain para lunch. Sabi pa ni Tommy, no, hindi pwede ako ngayon. Hindi ako na pwedeng lumabas. Dapat sinabi mo kanina na nasa labas tayo. Lumabas kasi sila, diba? Nag-ano sa vet ng pusa niya. So, yan, sabi niya, lalabas tayo. Sabi pa ni Tommy, hindi pwede. Kasi dapat sinabi mo kanina na nasa labas tayo para bibili ng pagkain. Si MaryAnn is naghihintay. Tinawagan ko kasi ganina si Tommy. Sabi ko, I'm going to wait for you for lunch. So, naghihintay na si MaryAnn doon pag lunch. Finally, andito na si Tommy. And, yun, our lunch, it's gonna be late. It's late already. It's 3:30. It's 3:29 na ngayon. Stay here, okay? Oh my God, Tommy. Keep going. Keep going. That's it. That's it. That's it. Hey, no, don't close it. You ordered a lot. Oh, that's my life insurance. Yeah. Oh my God, it's a lot, Tommy. What is this, dinner too? Yes, it's gonna be dinner, and I defrost some freaking thing. Oh, well. So now I'm not cooking. Yay! I'm so happy. That makes me crazy. I'm just gonna cook the vegetables, guys, before I go bed. You have your hat in there? Hold on. Why are you wearing this? Because it was raining, I thought it was at least... It was raining in there? No, this morning. Okay, you have to change your jeans then if he's stinky. So let's see what he got. I know. So I'm gonna just cook this tomorrow. I have a plan of cooking, so I'm gonna put... it's gonna be spicy. I put a chili, slice it thinly, and garlic, and crushed pepper. And let's see what he have here. If he doesn't have pasta, that means I'm cooking that pasta. What's this pasta? There is pasta? No, it comes with pasta. Okay, change pajama, love. So I guess I'm not cooking because look at this. His usual routine of the food. He likes this freaking food. He loved the food from that restaurant. Look, and he got two. And what's in here is chicken, shrimp, and veal. Trio franchise, whatever is that. Pizza for lunch. Yeah. So that means we're gonna have pizza for lunch. So I guess, yes, this is gonna be for dinner. Look at this. Gustong-gusto niya ito. Look. Look. So I guess this shrimp, I'm going to put this in the refrigerator. Kasi, alam niyo na. And this one is the pasta. Pasta pizza we're gonna have for lunch. I'm gonna cook that shrimp tonight. Now we have vegetable. Okay, the plate is in there. Yeah. Can I have one? Yes, that's the count for you. That's why they're clean. Otherwise, you know me, I would have sausage. Come here, eat this other one. Wait, goodness, this is so big. This is the good thing about this pizzeria, guys. If you order not whole pizza pie, it's huge. Like, look at this. It's oversized. You know, if you have that in the Philippines, you'll be like, oh my God, very American. the pizza in the Philippines is like square. I don't know why It's called Sicilian pizza. Okay, Sicilian pizza. The cut is square in Pizza Hut in Greenwich. What the heck? Okay, so let's eat our lunchy. Oh, I like that. I like the pepper crust. Oh my God, look at this, guys. Thank you, hon. Sarap eh. Plain pizza. Perfect. The crust paper give a bite. Oh, so good, hon.
The crust paper has good. That's good. Okay. Why should I do more? Okay, put a little. Yeah, that's okay. Hi guys. Lutuin ko na itong zucchini natin. So, kakaiba po ito. Zucchini from the garden. I think, 3 lang yung lutuin ko, guys. Pasensya, naririnig ninyo yung ano ng asawa ko, ha? Kasi, natutulog. Pagod yan. I-cube-cube ko na lang. Cube-cube ko na lang. I-cube. So, i-cube-cube ko na lang ito siya. So, yun. Yun. Habs, who is that babag? Lagay natin dito, no? Lutuin ko lang ito. Itong mga alaga ko, for sure gutom na itong si Habs. Kanina pa yan iyak ng iyak. Ito yung dinner natin. Saka hindi ako masalad. Ang dami pa naming salad, guys. As in. Hinugasan ko na po ito ng ilang beses talaga. So, yan. Malinis na po ito. Gulay from the garden. Meron pa doong 2. At saka ang dami na, guys. Doon, tinitignan ko sa labas. Meron na naman tayong bagong malalaking zucchini. Baka i-harvest ko yun bukas. So, or ibigay ko sa kapitbahay. You know, alam nyo na. Konting oil. Pang dito. Basil. So, paminta. Mas prepare ko yung paminta na ganito. Parsley. Oil. $400 yung oven. So, lagyan ko siya ng butter. Kahit nilagyan ko siya na, i-mix ko lang muna ito, guys. Make sure na, oops. Siya na, lubat naman tayo, guys. Lubat. Butter. So, ito lang. And then, i-bake natin siya mga ilang minuto. Hanggang yung gusto na ninyo. Ako, gusto ko yung brown. Gusto ko ng brown na siya. Lubat na talaga yung camera. Pasensya na, guys. Okay. And then, i-bake natin, guys. Pakita ko sa inyo mamaya. Hello guys. So, it's done na siya guys. Hindi siya yung crunchy or burnt. Some part is burnt. So, ang gagawin ko is, it's time to put the cheese. Mag-cheese lang tayo guys. Asan yung cheese? Parmesan. So, ito siya. Shredded na siya. Hindi siya yung buo. So, ang gagawin ko is, i-ano lang siya sa ibabaw. And then, ibalik natin siya sa mainit na oven. Yung oven pala, off na siya. And that's it. We're just gonna pour it in here. Hi, love. Where's the doggy? So, ilagay ko lang to dito. Off na ito, pero mainit. Hi, guys. It is 9:15. So, asawa natin is masakit daw yung ulo niya. Masakit yung ulo, so tulog na tayo. Laro ako ng laro. Anyway, what are you doing in the closet? Oh, Roxy. Kunti lang yung ganap. Anyway, I'll see you tomorrow. Salamat guys sa panonood.